Magandang hapon po mga Katribu. Ngayon naman po ang aming episode ay kakaiba kasi para sa mga kalalakihan. And we are entitling it as For Men Only because men matter. Are you ready? Coach Jim Saret, siyempre champion yan ng Biggest Loser. So, to you gentlemen out there that are looking for something practical to do, nang sa ganon, mababawasan ang ating bewang at ang ating beer belly. Bakit hindi, di ba? Coach Jim, we're ready to hear your tips. Yes. Thank you so much, Cory, for having me here. Of course, it's always an honor for me. And of course, my wife, Coach Tony, to be guesting in any of your shows. You're always talagang our forever idol. So we owe everything to you, of course. So thank you for having me here. And of course, yung topic po natin today, very exciting and very interesting. We're going to talk about men. And of course, ang mga kalalakihan, alam naman natin, ayaw usually pag-usapan yung elephant na nasa room hindi po ba? So usually, everybody knows, everybody sees it, pero usually hindi pinag-usapan ng mga lalaki. Tama. Okay, Coach Jim. Siyempre, matanong ko nga si Coach Jim kasi expert yan talaga. Ask him any question on fitness and health for men and women. Ayan, may sagot siya at tamang sagot na siyang makakatulong po sa ating lahat. Okay, let's begin. Malapit ng Pasko and siyempre we anticipate na maraming mga salo-salo, mga reunions. Meron ba kayong mga practical tips para sa mga kaibigan? Kasi meron din yung mga happy hour, yung mga boys night out, mga Friday night out with the boys. Tapos, paano naman yung problema ng beer belly? Yes, Miss Cory. So basically, I think ang pinaka-importante dito yung nga sinasabi natin, yung elephant sa room. Ang mga kalalakihan talaga, alam naman ng mga lalaki na lumalaki yung tiyan nila. Pero the problem here talaga is, binibigyan pa talaga ng oras ng mga kalalakihan ang sarili nila. Kasi usually, alam naman natin kadalasan ng mga lalaki, sila yung breadwinner, diba? So they have to wake up early, go to work the whole day. Pagkatapos magtrabaho, mag-unwind sila. And usually yung unwinding ng lalaki, pwedeng inuman or pwedeng kahit na ano yan that involves kakain, diba? Kakain sa gabi, meron tayong mga pulutan. And then yung cycle na yan, paulit-ulit lang yan. And of course nga, since ang mga kalalakihan sinasabi nating breadwinner, pinapabayaan lang natin sila because ang haba na ng schedule nila. But this is something na medyo, baka okay siya financially, pero pagdating sa health and fitness, hindi siya maganda. Kasi yan yung hindi pinag-uusapan ng mga lalaki. Kasi pag nagsama-sama mga lalaki, iba yung pinag-uusapan Bihira talaga na health and fitness ang pinag-uusapan ng mga lalaki kapag nagsama-sama. Especially sa inuman, syempre, whatever the occasion is, hindi pinag-uusapan ng health and fitness sa mga lalaki. Ibang bagay mga pinag-uusapan parate. So, it is something that's there, pero talagang hindi siya napag-uusapan. So, maganda na pag-usapan natin siya today. So, yung beer belly, Miss Cory, alam naman natin, maraming lalaki talaga nagkakaroon yan. And especially as we get older, talaga lumalaki-laki yung tiyan natin. And if we look back nga, nakita ko lang yung aking high school photos before, tapos yung picture ko ngayon, tsaka iba ko mga kaklase, ang laki talaga ng pinagkaiba namin. And they were telling me nga, Jim, parang ang layo hindi ka lumaki katulad namin. Di ba? And it's because naman, ang budo namin ni Coach Tony, kakaiba, we really focus on health and fitness. But for the men, napakahalaga talaga na alagaan natin ang sarili natin. Kasi at the end of the day, tayo nag-aalaga sa pamilya natin, so kailangan healthy din tayo. And yes, of course, nakakapagod ng buong araw, kailangan mag-unwind, pero never forget na kailangan pa rin natin alagaan ang katawan natin para sa ating pamilya, para sa ating asawa, at sa ating mga anak. So yung beer belly, Miss Cory, syempre, kaya nga siya tinawag beer belly, and we have seen this a lot sa Biggest Loser Season 1, si Larry Martin, yung nanalo. Police siya dati, tapos ang laki-laki ng tiyan niya. You have pictures of Larry? Meron kang pictures? I have pictures but not here right now sa computer. But ang laki, yung typical lalaki na pag nakita mo, pero parang yung patulis yung tiyan niya, hindi pa wide, hindi siya tumaba na pa-side Parang buntis, yes. And yun nga yung sinasabi nila, and we've done a lot of research, yung sinasabi nilang belly fat na because of beer, iba talaga yung growth niya, parang patulis talaga siya. And this is because of alcohol. Akala ko nga kasi dati, pag tumataba tayo,
tataba tayo everywhere, diba? Pa-sideways. Pero ang beer belly, ang dami natin makikita, payat sa harap, pag nag-side view, ang laki ng tiyan. So, kawawa naman yung beer. Kasi yun naman kasalanan ng serbesa yun, no? I think ang kasalanan doon yung taong kumakain at umiinom at wala silang limit. Yes. Yes. It's not really the beer. Of course, it's always yung overconsumption. Diba? Kahit ano naman yan eh. Pwedeng beer, pwedeng soft drinks, pwedeng iced tea. It could be anything. Pwedeng kanin, pwedeng sa ulam. Anything na in excess talaga. Of course, i-gain natin yung weight na yan. Pero sa mga kalalakihan kasi nga, sometimes nga dahil sobrang busy sa trabaho, dinadaanan sa pagkain yung pag-release ng stress namin, diba mga kalalakihan, or minsan naman sa gabi, pagkatapos sa pag-unwind, nag-drink na ng alcohol. And yeah, there we go. Perfect. Oh my goodness. Perfect. And we can tell talaga, Miss Cory, na kapag dahil sa alcohol yan, patulis talaga siya. It's funny, no? Pero patulis talaga siya. So, yung ganyan, sinasabi namin, naku, yan ang madali ayusin. Kasi iba kasi mataba in general, diba? Pati puso nito, natatakpan na ng taba. Very unhealthy na yung all over. Pero yung sa beer belly, actually, if we just cut this down, bawasan lang natin yung pag-consume ng alcohol, and actually, makikita natin liliit yan. And that's what we've done naman with Larry Martin. Tinanggal lang namin yung alak, tinanggal namin yung excess food. And ang bilis talaga niya. Yung word is, mabilis silang lumiit. Because napaka-specific nung kanilang fat gain, which is because of alcohol or overconsumption ng alcohol. Iba naman siguro pag overconsumption ng pagkain, baka palapad na yung growth nila. Pero pag overconsumption ng alcohol, parang papatulis o pabuntis yung kanilang growth ng belly. Masdan natin tong picture, no? Makikita natin ang daming belly fat. Yes. How do you remove that? What liposuction? Yes. So basically, ang problema natin, Miss Cory, and which you're very aware of, wala tayong spot reduction na tinatawag na kung gusto natin sa tiyan lang mawala ng taba, mahirap gawin yon. The body doesn't do spot reduction. Right. Pag nag-lose ng weight ng weight ng katawan, buong katawan yon. And some of us, nauuna yung mukha, iba naman nahuhuli yung mukha, nauuna yung tiyan. So, case-to-case basis talaga siya. Hindi natin pwede i-demand o expect na gusto ko dito lang ako mawalan sa braso. Diba? O gusto ko dito lang lumiit. Tama. It is always case-to-case basis. Depende po yan sa genetics natin. So, but what counts is, ang tinuturo nga natin is masimulan yung proseso. Whether dito ka una lumiit o dito una lumiit, for us, hindi importante. Ang importante is nagsisimula ka ng lumiit because you're starting to change your lifestyle. So eventually, aabot din tayo sa goals din natin. So you're saying na no two people will have the same results when you put them on your personal program. Yes, unless they are identical twins genetically. We have seen this. You can even have 5 people, they're training pare-parehas, kinakain, pare-parehas yung training workout nila, and iba-iba yung resulta nila. We have seen this when we train the national teams. Yung national teams kasi yung mga atleta natin, nakakulong yan. Doon sila natutulog, doon sila gumigising, doon sila kumakain. So kontrolado yung kanilang situation. So ang pagkain nila pare-parehas. So we were with the national teams before sa Philippine Olympic Committee. Nagtataka kami dahil yung iba, nag-grow ang ganda ng katawan, may six-pack. Tapos yung kasama nilang atleta na parehas na kinakain, parehas ang training, hindi kasing develop yung six-pack nila. So we're not talking about performance, we're talking about the physique nila. Iba-iba sila lahat. In-expect mo kasi lahat sila may six-pack, pare-parehas. Hindi din eh. So genetics talaga will play a big factor. And like you said, iba-iba ang bawat tao talaga. So ang swerte ng mga tao nagjo-join sa Biggest Loser, yung mga meron siyang magandang genes. Sobrang advantage yun, Miss Cory, kung yung family niya talaga hindi mataba tapos siya lang yung tumaba. So ibig sabihin nun, yung genes talaga, yung genetics sila, hindi talaga sila prone lumaki. So mas mabilis sila lumiit at mas maganda yung pagpaliit nila. Versus yung mga tao na galing sila sa family sa malalaki rin sila, ang tendency talaga nun, yung sinasabi natin, Miss Cory, na babalik ng babalik yung tawan mo sa kanyang normal. Diba? Kung ano sa kanyang normal, gusto niya pumunta doon. So kung normal sa kanya, dahil yung family mo lahat matataba, ang gusto talaga niya, pumunta doon sa matabang place din. So kahit i-workout natin, i-diet, maglulose sila ng weight, pero the minute mag-relax sila, gusto nung bumalik sa dati niya kasi yun ang genetics talaga niya. Unlike yung mga payat, genetics talaga nila lumiit, so hindi sila ganun kabilis din lumaki kahit tumigil na sila. Tulad ng pamilya ko, ang problema ko, mahirap talaga.
mag-gain. Yes. Problema ko kahit isang katutak na pagkain, kinakain ko. Kasi syempre, hindi ko talaga pababayaan yung aking exercise program. Yes. Disiplina sa pag-ehersisyo. So Miss Cory, imagine family na kayo ng mga lean, pero very conscious ka pa, Miss Cory, diba? That's why yun ang the best, porque lean lang yung family natin. It doesn't mean pwede tayong mag-relax, pwede tayong kumain ng kahit na ano. Iba kasi si physique, iba yung wellness. So ikaw, Miss Cory, talaga, you are the best example talaga of total wellness. Hindi lang sa physique, but in general talaga, from the inside out. Palagi. Yes. Thanks, Coach. Balik nga tayo sa picture na yun, yung side by side, yung si Beer Belly at saka yung super sexy, yun. Now, how to achieve that look, yung before and after, no? Yes. Mga ilang buwan yan? So, itong nakikita natin, very feasible yan. Lahat na tao kaya natin bigyan ng six-pack. Ang tanong nga is, like your question is, gaano katagal? Some of us, kung genetically payat yung family natin, payat yung genes natin, mas ma-achieve natin yan na mas mabilis na oras. Kumpara dun sa, ang genetics sila is sanay sa pagiging malaki, mas matagal natin ma-achieve yan. So, parang yung kurento namin sa national team, parehas yung training, parehas pagkain, yung iba nagka-six-pack na, yung iba wala pa rin six-pack. So, it's all because of the genetics. But, kaya natin ma-achieve yan. Siguro mas matagal lang ng konti kumpara dun sa genetically maganda talaga yung genes sila. Ilang buwan yan? Okay, with this one, we can do that in 3 months. Biggest loser was 3 months. Sila Larry was almost 300 pounds. Etong guy na malaki tiyan, wala naman tong 300 pounds eh. Nasa 200 na siguro siya. So we can get them in that weight in 3 months. Pero that means it's a daily routine. Daily talaga yung ano natin. Hindi yung tao nagtatrabaho. 3 months na nakakulong, talaga nakabantay lahat. Araw-araw, kontrolado yung diet, tapos nag-workout talaga araw-araw. Kaya natin siya. But the 3 months, again, hindi siya realistic, Miss Cory, kasi nga, kaya natin gawin kung sa kaya. Pero that means nakakulong tayo. Nakakulong sila. Pero kung hindi sila nakakulong, we can achieve this naman in 6 months. Tama. Dapat kontroladong environment kasi maraming temptation. Yes, Miss Cory, that's the biggest problem talaga. Especially kung magpapasko, diba, Miss Cory? Tapos nagbukas na tayo sa Manila. So, ang dami ng tao sa labas. So, one time, nagpunta kami sa clinic. On the way to the clinic, dami mo makikita mga tinitinda for Christmas, mga cake, mga matatamis. So, yung temptation talagang hirap. Mahirap talaga, no? Iwasan yun. Takpan na lang yung mga mata mo. Kabayo dun sa Chinatown. Pero Miss Cory, maamoy mo rin eh. Okay, so 3 months. Is that, siyempre kung kontrolado yung environment, nakakulong sila sa isang lugar, no? Yes. Yan ang pinaka-challenge. Pero kung, let's say, exercise from home, work out from home pa rin, kasi I think not all the offices are fully open yet, no? Yes. So, we'll stretch that to ilang buwan. We'll stretch it to 6 months. That's the more realistic one. Miss Cory, scientifically, medically speaking kasi, ang approved or yung kumbaga healthy way of losing weight is around 2 pounds a week. So if you do 2 pounds a week, nasa healthy way tayo ng weight loss. So 2 pounds a week, that means basically in 1 month, makaka 8 to 10 pounds tayo. Kasi syempre may water weight din eh. Pag malaki yung water natin, malaki yung yung weight na malulose. But 8 to 10 pounds a month is very good. So if you want to hit in 3 months, that's 30 pounds. In 6 months, that's going to be 60 pounds. So that's pretty big, 60 pounds. Oo. Kasi marami kong nakikita mga pictures doon sa Instagram, yung mga overweight din. Talagang nakakaaliw. Kasi nakikita ko, naghihirap sila, tsaka depressed na sila dahil sa kanilang itsura. Pagkatapos nung nakamtan na nila yung kanilang fitness goal, ang tuwa nila at tsaka ang bata tingnan. Yes. That's very, iba mundo na kasi natin yung social media tayo. A lot of people are becoming conscious and tinatrack nila yung journey nila, which is a good thing. Pwede siya makamotivate. But yes, ang gusto lang natin malaman sa Instagram is how long talaga nila na-achieve. Yun minsan kasi hindi lang sila sabi totoo. Pag social media, minsan it took them a year, pero sabihin nila 2 months lang. 1 year yun, 1 year. Yes, so that will be nice.
So Coach Jim, anong unang inaayos nyo? Let's say merong, because I know you accept a consultation, right? Yes, we do. So for the first thing we do when people come to us, hindi namin sila papa-exercising kagad. The first thing we do is we have them we track their activity. We ask them to, kunyari gagawa kami ng Viber group. Pagkagising, may message kami, good morning. So alam namin ano oras siya gumigising, ano oras siya natutulog. Tapos gusto namin malaman what's the first thing he does. So pag sinasabi namin, ipadala mo sa amin via Viber lahat na kinakain mo at iniinom mo. So if you're going to have breakfast, picture mo kagad, padala mo sa amin. With that, we can actually track how often they eat in a day, how often they drink in a day, what time they wake up, what time they sleep. All of this kasi are a big factor. Pag puyat tayo kasi parate, we have a tendency to gain more weight. Para po doon sa mga nag-exercise ng malakas or madalas, nasasabotage po natin lahat yan kung hindi tayo kumukuha ng tamang tulog. We need to have at least 8 to 9 hours of sleep. Let's repeat that para sa kalalakihan. Can you repeat that? Yes, so we have to, in order to maximize ang ating workout, ang ating diet, ang ating transformation na ginagawa, you have to at least 8 to 9 hours of sleep. And sa tulog na yan, no? Uninterrupted. Uninterrupted sleep. Ang tawag natin doon, Miss Cory, deep sleep. Dapat nandun tayo sa point na sobrang deep, hindi na kayo na i-interrupt ng mga ilaw, ng tunog ng radio, tunog ng TV. Talagang deep sleep siya, parang unconscious na yung katawan. Now, the reason for this, there's a science behind that. When we are in deep sleep, parang stage 1, stage 2, stage 3, there are 4 stages ng sleep eh. Nasa stage 3 siya. Basically, pag nandun tayo sa stage 3 ng sleep, doon nag-release ang hormones yung katawan natin. And we know the hormones is what governs basically our body. For example, pag puyat tayo, diba, ginugutom tayo kagad. Kasi yung ghrelin natin, yung hunger hormone, na-trigger dahil kulang sa tulog. So, na-trigger siya, lalabas siya, it will control our body. So, the whole day, gutom tayo, naghahanap tayo ng pagkain, source of energy, kasi puyat tayo. Tama. So, pag maganda naman yung tulog natin, hindi ka kailangan gisingin ng alarm clock, hindi ka masyado gutom, mas masaya ka, yung mood mo iba. So, again, those are hormones that are being released. So, if we get to deep sleep, dapat magpunta tayo sa deep sleep because when we are in deep sleep, doon magre-release ng growth hormones. And human growth hormones, as Ms. Cory knows naman, yan ang fountain of youth natin. Human growth hormones, pag nirelease siya during sleep, dyan magre-repair yung muscle. Kunyari, go-workout tayo, dyan siya magre-repair, dyan siya liliit, dyan siya lalaki. It depends on what we're doing. Lahat ng magagandang bagay, pag-repair ng skin, para gumanda yung skin natin, hindi siya masyado tatanda ka agad. Diba, yung glow ng katawan natin, lahat yan nare-release ng growth hormone and that's only released during deep sleep. So napakahalaga talaga na umabot tayo sa deep sleep. So it's not 8 to 9 hours lang of sleep, it's 8 to 9 hours of quality sleep talaga. So yun, Miss Cory, sayang lahat ng workout. Kung puro puyat tayo, mag-Netflix tayo until 4 ng umaga, gigising tayo ng 8. Yes, so parang pinapatay natin katawan natin. Yes, Miss Cory. Kaya, yung mga rules, mga katribo, makinig kayo ng mabuti. Number 1, siyempre, your good sleep, quality sleep. Okay? Yes. So, kailangan anong oras matulog? Okay, good question. So, sa circadian rhythm natin, if people want to Google search circadian rhythm, sinasabi yan na dapat by 10 p.m. to 2 a.m., dyan nire-release ang growth hormones sa katawan. So dapat by 9 p.m. nakahiga na tayo. Dapat pag before 10, tulog ka na. 10 to 2, nagre-release ng growth hormones. Pero, again, yung growth hormones po, mga katribo, ito yung fountain of youth natin. If you wanna get stronger, you wanna look younger, kung gusto natin kasing ganda si Miss Cory, diba, forever young, then dapat tulog kayo from 10 to 2. Doon nilalabas yung growth hormones of yung pampaganda, pampabeauty, nagre-repair ng katawan. And then, so, sleep by 9, nasa kama ka na, 10 o'clock onwards, sana tulog na po tayo. So, that's very important. Okay. Para sa mga darating na payo galing kay Coach Jim sa aming pagbabalik, huwag po kayong alis. Boto mo to, Halalan 2022, The Daily Tribune Special Coverage. Chris masaya, pagsama-sama. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo.
Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang. Boom. Ang Daily Tribune may digital shows na din. Dahil sa mas lumalaki at mas lumalakas nating tribu, handog sa inyo ng Daily Tribune ang mga programang magbibigay buhay araw-araw. Be informed at mag-good vibes tuwing umaga sa programang Gising Na. Be updated sa news and happenings sa Tribune News on Cue. Mas kilalanin pa natin ang mga paborito nyong atleta sa programang The Athletes Tribune. Alamin ang latest entertainment sa programang What's Up. Ma-inspire sa mga kwentong hatid ng Perfect. Search lang ang Daily Tribune sa inyong Facebook at TribuneNow on YouTube. See you there mga katribu! Be updated sa news and happenings Katribu. Hatid ng Daily Tribune sa inyo ang mga balitang napapanahon sa loob at labas ng bansa. Kami na ang bahala sa paghahatid sa inyo ng mga latest and reliable news. We got you covered sa programang Tribune News on Cue. Mapapanood mula umaga hanggang gabi, Lunes hanggang Biyernes sa Daily Tribune Facebook page at TribuneNow on YouTube. Non-stop showbiz update ba ang hanap nyo? Sagot na yan ang aming Tribune Extra. Balitang entertainment at lifestyle, mapalocal man o international, meron kami niyan. Manood at makichika na kasama si Kim Sancha, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng hapon sa Tribune News on Cue at separate premiere nito ng alas 7:30 ng gabi. Mapapanood sa Daily Tribune Facebook page at TribuneNow on YouTube. Chris masaya, pagsama-sama. Boto mo to, Halalan 2022, The Daily Tribune Special Coverage. Welcome back sa Kalingang Katribu for Men Only. Kasama si Coach Jim Saret. Number 1 advice niya, yung tulog po natin, mga kalalakihan, quality sleep. Dahil po sa mga hormones na yan nilalabas ng ating utak yan para sa katawan. Nang sa ganon, lalong lalaki, gaganda. Magiging mas malusog ang ating katawan. Diba? Coach Jim? Yes, Miss Cory. What happens kung puyat ka? Eh di wala kang release ng growth hormones. Yes. Sayang workout, sayang diet, sayang lahat na effort na ginagawa natin if we don't get the proper sleep. Kasi sa sleep, doon talaga nagre-repair yung katawan. If we ask any bodybuilder, yung mga nagba-bodybuilding po, yung magaganda yung katawan nila, lahat silang tutulog 9 to 10 hours. Sinasadya nila yon kasi sabi nila, sayang yung mga workout namin, pasigaw-sigaw pa kami pag hindi kami natulog. Because hindi magre-repair yung katawan the night, sa gabing yon, para the next day they can work out again. So napakahalaga po talaga ng sleep. Eh paano? Siyempre lahat tayo labag sa batas pag Christmas, New Year. It's 2 o'clock. Yes, Miss Cory. So, ang maganda ngayon gawin natin, mag-plan ahead tayo. So we still have some time. Ang gawin natin, kumbaga magbangko na tayo bago tayo magsimula mag-festivities sa ngayong Pasko. So pag sinabi natin bangko, kunyari ang first Christmas, mga simula na Christmas parties, mga December, ngayon pa lang November, magsimula na tayo mag-workout, di ba? Matulog na maaga, magbangko na tayo ng mga healthy habits para pagdating sa panahon na kailangan na natin kumain dahil sa Christmas party or kung anumang okasyon niya, medyo meron na tayong nasimulan at medyo nakabangko na tayo. Yun. Okay, number 1 yun. Number 2. Number 2, yes. So, first one, sleep always. Magbangko tayo ng maaga. Number 2, ang gusto namin gawin is i-recommend sa lahat ng mga kalalakihan, hindi lang sa Pilipinas, but sa buong mundo. Since busy tayo parati sa trabaho at pagkatapos ng trabaho, syempre uwi tayo pagod na, gumising tayo ng mga 10 minutes earlier at gumawa tayo ng healthy habits sa umaga. So, the first healthy habit na gusto natin gawin natin sa umaga is uminom kagad ng tubig. Tama ba, Miss Cory? I-replenish kagad natin. So, ang tawag natin dito, priming. Pagkagising pa lang sa umaga, i-prime na natin yung araw natin, yung katawan natin,
by doing healthy habits first thing in the morning. So, drinking, is it 2 glasses ba, Miss Cory? Tama ba? 2 glasses of water? Correct. So, drink agad 2 glasses of water. Bakit natin kailangan uminom? Sabihin natin, natulog lang naman tayo. Kapag tayo natutulog, nagre-repair yung katawan. So, yung tubig na nasa katawan natin, kukunin yan ng katawan natin habang nagre-repair sa gabi at ipapadala yan sa mga cells natin, sa organs. So, kahit pa paano na-dehydrate tayo, kahit hindi lang natin siya napapansin. So, make sure that we drink 2 glasses of water first thing in the morning. At tandaan po natin, 80% ng katawan natin tubig. So, yun ang kailangan natin unahin bago pagkain. Mas importante pa ang tubig sa pagkain. So, drink 2 glasses of water. And then the next priming habit na gusto namin i-share sa lahat is gumawa po tayo ng 4-minute workout. So, 4 minutes lang po siya. Number 3 na. Yes, number 3. Sleep, drink 2 glasses of water, and then mag 4-minute workout tayo. So, bakit 4 minutes? Alam na natin wala tayong masyadong oras. Marami sa atin nagmamadali sa umaga. So, 4 minutes is actually a good workout. Marami po tayong workout videos sa online ngayon po na puro 4-minute workouts. Ang link niyo sa online? Yes, it's called Team Fit Phil or Team Fit Filipino. So we have 4-minute workouts online, available po siya sa YouTube. It's free naman siya. Andun nagpa-4-minute workout kami kasama sa Gerald Anderson, sila Carlo Aquino, sila Nikki Valdez. So kung sino-sino pa mga kaibigan natin, mga artista, puro 4 minutes lang siya. Ngayon, 4 minutes lang, exactly. Kaya sinabi natin 4 minutes lang, it's enough, but not too long para lang tamarin tayo. So 4 minutes. Ano bang benefit ng 4 minutes? Okay, so if you start your day by exercising, na-trigger na natin yung happy hormones sa katawan natin. Exercising has been proven to release endorphins. So imagine mo, umaga-umaga, maganda kagad ang mood natin. Tapos, yes, Miss Cory. Tapos, yung mood natin gumaganda. And at the same time, yung metabolism natin, napaandar na natin. Yes, and remember, metabolism ang nagbaburn ng maraming calories throughout the whole day. So, there's a lot of studies that have shown people who exercise in the morning, they're actually slimmer and fitter than those that exercise after work. Bakit yon? Kasi people who exercise in the morning nagiging mas consistent kasi sandali lang naman siya. And the rest of the day, kapag nag-exercise tayo o nagawa tayo ng magandang habits sa umaga, like drinking water, mamaya meditation, that's going to be our number 4. Exercising for 4 minutes, parang the rest of the day, meron silang sense of success. So sasabihin nila, hindi mo na ako kakain ng dessert, hindi mo na ako kakain ng extra merienda kasi ang sarap ng feeling, ganda ng feeling ko ngayon, diba? Nakapag-exercise na ako. So there's a lot of more positive things. Sasabihin natin, sige, kain ako ng kain ngayon kasi mag-exercise ako mamaya. So nangyayari dun sa mag-exercise mamaya, ang dami, nag-overeat tayo, tapos we end up not exercising kasi sa sobrang busy, na traffic, napagod, nag-extra meeting, nagpa-Zoom call ng 8 p.m. na wala sa oras. So, ang daming excuses nangyayari. So, it's much better to do it in the morning. So, that's number 3. Number 4, Miss Cory, is meditation, which is actually something we learned talaga kay Miss Cory. Before, hindi kasama sa namin ni Coach Tony But throughout the years, we've been friends with Miss Cory. The breathing exercise is one of the primary habits na pinupush namin sa umaga rin. Diba, Miss Cory? We do it sa morning. Pagkagising, drink water, upo ka, breathe lang, kahit breathing exercise lang. Inhale, exhale, close your eyes. Think of anything positive, everything positive that you can think of. Diba, Miss Cory? Dapat positive tayo. We start the day right. It's a happy moment, diba? Yes, Miss Cory. And we learn this from you every time we guest sa radio show, diba? We'd always do breathing exercises first. Before, sabi namin, hindi ko naintindihan bakit may gano'n. Tapos ni-research namin. Tapos, oh my gosh, ang daming science talagang supporting the breathing exercise. Kasi po, tayo ngayon, we're always on the go, tapos pollution, diba? Hindi masyado, kinukuha tayo ng oxygen sa katawan natin, and stress. Breathing has been proven to help fight stress, di ba? We call it breathing. Some people will say meditation. Actually, halos walang pinagkaiba yan. Kasi when you're meditating, without you knowing it, you're actually breathing in more oxygen than normal. And so if you are stressed, you have to breathe, diba? So those are some of the primary things na tinuturo namin talaga. Sleep, drink water, breathe, meditate. Parang pinagsama na namin si breathing tsaka meditation Right, tama naman yun. Correct. And then, of course, exercise. For you, no? Yes, 4 po siya. We call it the meditation natin, araw-araw yan, mga katribo, ha? Kung kaya po natin, sa gabi rin bago matulog. Yes, better. Pero Miss Cory, ngayon natin, pwede natin gawin to lahat sa umaga.
So ang basic rule dyan, pag uwi nyo, wag na kayo gumimik, wag na kayo mag-Netflix sa mga kalalakihan. Pag uwi natin, pag having dinner with the family, magpahinga na tayo. 9 o'clock na sa kama, by 10 o'clock tulog na tayo. So yun yung start ng nating healthy habits, yung pagtulog pa lang doon na nagsisimula. Pagkagising, drink 2 glasses of water, breathe in, meditate. You can spend 1 minute, 2 minutes. It's up to you kung ano yung kaya nyo. Kahit 1 minute lang, diba, Miss Cory? Breathe in, inhale, exhale. And then finish it off with an exercise. And you will be shocked na this sets the tempo for the rest of the day. So itong program tama-tama sa mga kalalakihan kasi it's like less than 10 minutes sa umaga kailangan lang natin. 10 minutes. If you can do this, mga katribo, malaking bagay po yan. Magiging kasing ganda natin at kasing energetic si Miss Cory because talaga po, all these years we've known her, she is talaga po our idol. Yung mga nakalimutan na ni Miss Cory, ngayon pa lang namin nalalaman. So, we really learned a lot from Miss Cory. Alam mo, may epekto po yan sa ating blood sugar, sa ating blood pressure, lahat po yan. At saka, hindi lamang yan sa ating immune system. Yes. Pag kalmado ang ating katawan at ating kaisipan, yung ating immune system po ay syempre nakikinig, nanonood, konektado yan sa mga iniisip po natin. So, when you do your breathing exercise or your meditation or what they call deep breathing exercise, no? Or your quiet moment. Yes. Sa aming tao, they call it their quiet moment or their me time. Yes. Alam po ninyo, lalong babata po kayo. Yes. Number 5. Well, actually, Miss Cory, we don't want to overwhelm a lot of people kasi ang dami naman natin talaga pwede i-share. Yung food. Yes, of course, sa food naman. Oh, yes. Thank you for reminding Miss Cory. Actually, we're believers sa plant-based food. We like to juice kami ng wife ko. We like to juice. So it's one of the first things we do din sa umaga. Nag-juice kami first thing in the morning. Now, ba't namin ginagawa to? Well, pagkagising, after water, after meditating, after exercising, before we start the day, magpapasok agad kami ng nutrition sa katawan. Kasi the rest of the day, ang hirap kumain sa opisina. Pag nasa labas ka, usually we end up eating bad food So, hindi natin maiwasan yan. Ang sa amin, we start the day by juicing kagad. So, juicing is simply getting vegetables naman, i-juicer lang natin siya, and inumin natin siya. So, it's a great way to start the day. And kasi part of fighting COVID, is dapat you're healthy from the inside out. So, juicing is a great way talaga para magpasok ng nutrition sa katawan natin. And if the rest of the day, makakain tayo ng maganda, great. But if not, at least nasimulan na natin yung araw natin ng pag-juice. You start the juicing. Lalong gaganda ang kutis. Promise talaga. Yes. Again, Miss Cory is the epitome talaga of everything healthy. Ayan, okay. Number 5 yun. Pero ngayon naman, do you have to go on a diet? Kailangan ba mag-diet? So, dieting is basically yung die with a T. Hindi ba yung Miss Cory? Die with a T. Yun yung sinasabi. So, we shouldn't call it diet. Actually, dapat itapon na natin yung diet Kung titingnan kasi natin na wellness ang gusto natin maging healthy, gusto natin labanan ng COVID, gusto natin labanan ng stress, then we have to be healthy. So, let's look at it as being healthy na lang. If you put the right food sa katawan mo, then you don't really need to diet. When we eat tocino, when we eat longganisa, and all the other processed food, yes, nabubusog tayo, pero it's not helping your body become healthier. It's not helping you become stronger. It's just giving you food, which is good. So, ang nire-recommend talaga na Miss Cory, una, kalimutan natin word diet. Let's just eat healthier lang. And if we cannot eat healthier, yung gusto namin i-share dyan, simulan natin ng 50-50. 50% gulay, 50% juicy or gulay, whichever you can eat, or 50% healthy, then 50% not so healthy. Mag-start muna tayo dun sa isang araw. And then, as weeks go by, pwede mo gawing 55%, tapos gawin mong 60%. Dahan-dahanin natin siya. But don't think of diet. Diet kasi, we don't like the word diet kasi ibig sabihin magka-cut ka ng diba? Pag sinabi natin cut, negative ka agad sa utak natin I think it's more of switching. Instead of drinking Coke, mag-juicing ka. Diba, ma'am? Instead of drinking this, the unhealthy, then do something na healthier. Kasi at the end of the day, yung tiyan natin mabubusog yan Whether lagay mo ng gulay yan, whether mo gawin ng processed food, gulay na lang ilagay mo, mabubusog din naman siya. So, we just want to call it. Huwag mo maging pikon sa amin kasi alam namin, Pasko na, so you're entitled naman to your cheat day. Hindi ko na sinasabing treat day. Cheat na yon kasi.
Pero it's okay. It's really okay. You also have to live, no? And enjoy with your friends. Kaya, bawasan na lang. Bawasan na lang yung masyadong matamis, di ba? Masyadong oily na pagkain, masyadong prito, kasi, Yes. di ba? Tapos, masyadong maraming kanin, wag naman mag-only. Yeah. Miss Cory, may suggestion tayo dyan. Kung alam natin na may Christmas party mamayang gabi, gawin na natin healthy yung umaga lunch natin. Tapos, sige, sa gabi, kumain ka, okay lang yun. Diba? Parang, hindi naman tayo breakfast, lunch, dinner, may party. Diba? Usually, sa isang beses lang yan, sa isang araw. Or sabihin natin dalawang party pupuntahan nyo, okay lang yan. But may control pa rin tayo sa breakfast natin or the rest of the day. Doon natin, iwasan na lang yung mga unhealthy. Kasi mamaya magiging unhealthy na tayo. So, try to mix lang talaga, Miss Cory. Balance lang siya. Try to eat something healthy until the time comes that you have to eat unhealthy. Okay, itong ginagawa ko mga katribo. Let's say, meron kang party, birthday ng kaibigan mo, hindi mo maiiwasan din na share my birthday cake. Diba? Alam natin, nakakataba yung cake. So, ang gagawin po natin, kung kakain po tayo ng cake or dessert itong araw na ito, sa darating na araw, sa susunod na araw, no to sugar na lang. No to dessert. So we have a law of compensation po yun. Perfect, Miss Cory. Correct. Okay, no? Yes, very, very true. It's either unahan na natin siya or make sure na afterwards naman bumawi naman tayo. Yan. Okay, so those were 5 tips, di ba? 5 or 6? Yes. Okay. Ngayon, your final advice before we say goodbye, tino mo? Wow, kapos na po tayo sa oras. Okay. Sa lahat po ng mga kalalakihan, naintindihan po naman natin gaano kahirap talaga to be the male role sa family or to be the dad. We have to be the supporters of the family. But it doesn't mean, o hindi ibig sabihin yan, license na yun para maging healthy tayo. Siyempre naman, gusto tayo makasama ng ating asawa, ng ating mga anak, ng ating pamilya, for a long, long period of time. So, we also have to start focusing on being healthy. Huwag natin gamitin excuse na pagod ako, kaya pwede ako uminom, pwede ako magganito. Dati siguro yun, mas bata tayo. But as we get older, we have to really pay more attention to our health. And hindi siya ganun kahirap. It starts with the simple thing as sleeping early, getting your 8 to 9 hours of sleep. Pagkagising, spend 10 minutes doing the healthy habits na sinishare natin dito with Miss Cory. I'm sure she has more. Kaya forever young siya, but those four tips natin sa morning na pwede gawin, that's a good start na. Simulan na po natin yon, and you will be surprised na by adopting these healthy habits na tinuro namin na 5 healthy habits, magbabago dahan-dahan ang lifestyle natin. So yun lang naman po. Let's start spending more time on ourselves, diba, for our family. So Coach Jim, your contact numbers para sa mga gustong magpakonsulta. Yes, if you have any questions po, feel free to contact me and my wife. We're Facebook lang naman po, Coach Jim Saret and Coach Tony Saret. Yan. Thank you so much, Coach Jim and Coach Tony. The wind beneath your wings. My love. Thank you so much, Miss Cory, for having me and us again. Always a pleasure. God bless you. See you very soon for Bye, our ma'am. Bye, mga katribo. Video. Yes. Mga katribo, 31 days po before Christmas. Sama-sama na po tayo sa ating official Christmas countdown dito po sa Daily Tribune. Mga katribo, the countdown has begun. 31 days na bago magpasko. Anyway, see you very soon. Ito po si Cory Quirino. Stay safe, everyone, and stay healthy. God bless you.